Kung manguyab ka pre, unsaon mo nimo pag panguyab? Wala na ko. Hindi kang sugot daw. Bang ng balay nyo. Ay, gigit. Background niya na, pre. Maglayan ka din. Baligyan mo lang. Kita ka din. Hindi ba niya? Tignan ko eh. Tingnan ako. Ilang tanong po ni mo eh. Huwag ko mahilabot yung kasing-kasing ulit sa bagay. Kung saan naman yan, yan siya dyan. Ako na kayo gusto naman, nataya ka eh. Nakalinding-linding ko naman. Ako, gigaghatag. Ang turong ko, gibirahan naman ako. Kaya wala kayo ipasin-pasin na. Gusto naman siya sa papa. Natalit-talit.